Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin was salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'ad. Magandang gabi po sa inyong lahat sa mga kapatid natin sa pala ng Balataya at sa mga hindi pa man nanan ng Ngayon ay Narito na naman po tayo sa ating serye ng pagpapaliwanag patungkol sa tauhid at dumako na tayo sa ika 80 serye ng ating uh, pagpapaliwanag at uh, ang pagsana ating uh, tatalakayin sa mga oras na pong ito ay uh, patungkol po sa ihsan o yung tinatawag na pagiging mabuti. Okay? So ngayon, natalakay na natin yung yung uh, al-Islam Al-Iman at ngayon ay ang ikatatlong bahagi ng Islam. Uh, alam po natin na ang Maratibuddin okay ay tatlo ang Islam Al-Iman wal-Ihsan. Bilang karagdagan ano, bago tayo dumako sa ano, bigyan ko lang kayo ng counting uh, background tungkol dito, no, para ma-feature niyo, no. Ang Islam, ang Islam, kumbaga sa circle ito yung pinakamalaking ano malaking bahagi ng ano yung Islam. At ang sumunod doon yung medium, yung iman. At ang pinakamaliit yung ihsan. Ngunit ito ang pinakamataas na antas ng pananampalataya, yung ihsan. So, I hope na sana ay nakuha natin ito. So, ang uh, ibig sabihin ng ihsan sa luga ay ito yung uh, Bidwal isaat. Ibig sabihin, ito ay ang kabaliktaran ng pang-aabuso o yung tinatawag na pagiging mabuti. Yun lang ibig sabihin ng ahsan sa luga. Ngunit, kung ating uh, tutunghayan sa sharia, sa batas ng Islam, ito ay muraqabatullah fi sirri Muraqabatullah fi Ibig sabihin, ito yung pagmamasid ng Allah sa kanyang mga alipin sa pamamagitan ng kung ito man ay nasa sikrito o di kaya ay nasa hayag. Sikrito o hayag. Sikrito mong ginagawa, minamasdan ka ng Diyos, ng Allah. Kung hayag mo itong ginagawa, minamasdan ka ng Diyos, ng Allah. So, yun po ang ibig sabihin niya. Okay? At ito po ay meron siyang rukan. Meron siyang haligi, ngunit isa lang. Ang Islam, mayroon siyang limang haligi. Okay? Alam po natin yon At ang iman ay mayroon din siyang anim na haligi. At ang Islam, ang ihsan na ito ay isa lang. Ano po ito? Ang ta'abudallaha ka'an nakatarahu fa'in lam ta kun tarahu fa'in nahuyara ka. So, yun ang kanyang haligi. Na ang sambahin mo ang iyong Panginoon na para bagang nakikita mo siya. Okay? Fa'in lam ta kun tarahu fa'in nahuyara ka. At kung hindi mo siya kayang tingnan o kung hindi mo siya abot ng iyong paningin, hindi mo siya nakikita, so isa puso mo na siya ay nakikita kanya. So kaya yan ang pinakamataas mataas na antas ng pananampalatayang Islam, ang ehsan. So paano yung pagpapakabuti mga kapatid? Okay, ang pagpapakabuti ay mayroon siyang apat na paraan. Una, bilmal, sa pamamagitan ng ating kayamanan. Tayo ay magbibigay ng uh, tulong sa mga nangailangan. Dahil doon ay makakamit natin yung antas ng tinatawag na al-ihsan. Maging mabuti ka sa kapwa mo sa pamamagitan ng yung kayamanan. Kung ikaw ay may pera, mag-abot ka ng sadika, sadaka, magsadaka ka. Okay? Ang pangalawa ay aljah ibig sabihin ng uh, al aljah na tinatawag ay uh, uh, kung ikaw ay may kapangyarihan, kunyari lang, mayroon kang solta o kapangyarihan, okay, at humingi sa iyo ng pamamagitan o yung tinatawag na wasita sa Arabic, okay, so tutulungan mo siya sa pamamagitan ng yung power, sa pamamagitan ng yung uh, lakas. Kung ikaw ay malakas sa isang company, So, dahil doon, nakakapagbigay ka ng ehsan sa tao. Okay? At ang ikatatlo ay al-ilm, sa pamamagitan ng kaalaman. So, kung ikaw ay maalam sa pagbabasa ng Quran, alam mo yung mga ahkam o tajwid, so, turuan mo yung kapatid mo na walang alam sa ahkam o tajwid. Tulungan mo siyang bumasa ng Quran. Okay? tuloy mo sa kanya kung halimbawa kung mayroon kang kaibigan through Facebook na hindi marunong magfatiha o hindi alam ang ng uh, sala, kung paano mag-sala. So mga kapatid, sa panahon ngayon napakaano natin, ano? Ah? Napaka-high na natin. So tulungan mo siya, tawagan mo, mag-video call kayo. Okay, pero kung lalaki sa babae, hindi po pwede mag-video call, ano? Kasi mahirap na, fitna. Okay, mahulog kay sa fitna. Hindi, mo, okay. So, ang uh, ikatatlo ay albadan, sa pamamagitan ng katawan. Halimbawa, may nakita kang matanda, kailangan niya ng tulong, hindi niya kayang kargahin ng isang ano, kanyang pangarga, so tulungan mo siya sa pamamagitan ng iyong ano. Okay. So, yun po ang uh, apat na mga uri ng uh, o antas ng al-ihsan ilal-khalq. Ito yung pagpapakabuti sa uh, mga nilikha, mga nilikha ng Allah. Okay. Ang ikadalawa ay uh, ihsan fi ibadat fi ibadatil khalq, ibadatil khaliq. Ibig sabihin, ito yung pagpapakabuti sa pananampalataya o pagsamba sa ating tagapaglikha. Yung kanina, pagpapakabuti sa kanyang mga nilikha at nabanggit ko yung apat. Dito naman ang pagpapakabuti sa nilika, sa tagapaglikha So, paano po yun? Ito yung martaba al-mushahada. Ito yung antas na sa pamamagitan ng pagtingin. Okay, mataas na antas po ito, al-ula, no? Okay. Paano po 'yun? Ta'budullah ka'annaha ka'annaka tarahu. Okay? Nasambahin mo si Allah na para mo siyang nakikita. At ito wa a'la martaba. Uh, martabatain. Ibig sabihin ito yung pinakamataas na antas. Ang sambahin mo, ang Panginoon mo Na para mo siyang nakikita Okay So Athania at ay Martabat al-Itla wal murakabah. Ibig sabihin niyo Ito ay uh, uh, ikadalawa ay antas na Pagmamasid Minamasdan mo Minamasdang kanya Yung kanina, para mo siyang nakikita Ito naman Iniisip mo Na nakikita kanya So ang isang tao na kapag ka saya ay gumagawa ay gumawa ng kapag kainisip niya na si Allah ay laging nakamasid sa kanya, tandaan mo, nakakahiyang gumawa ng masama. Okay? Nakakatakot pati gumawa. Kung ang iyong Panginoon ay naka iniisip mo na nakamasid sa iyo palagi, so hindi mo kayang gawin ang isang gawaing hindi makatarungan sapagkat takot ka sa ating dakilang tagapaglikha. So, Sinabi na Allah subhanahu wa ta'ala, alam niyo mga kapatid sa pananampalataya Islam, itong pagiging ihsan o magiging muhsin o pagiging mabuting tao ay isa ito sa mga dahilan para makapasok ang tao sa paraiso. At ito ay isa sa mga katangian ng tao na, nakapa, na makakapasok sa paraiso. So, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Kano, sino, tingnan mo, mga, ang kanilang ano, yung mga nakapasok sa paraiso. Kano, kalilam minal layli mayah Kaka, sila ay kakaunti lamang ang kanilang tinutulog. Sila ay nagtatahajud, nagdarasal. Ha? Huh? Wabil ashari hum yastagfirun. At sa madaling araw, ibig sabihin ito, yung pagdarasal sa fajar, pag dumarating fajar, sila ay nagdarasal. Okay? Wafi amwalihim hakun lisa lisaili wal mahrum at sa kanilang kayamanan, okay, ay ibinibigay nila ang karapatan ng mga nangangailangan. Ibig sabihin, kung may mga naghihikawos, mga kapospalad, ay binibigyan nila ito, tinutulungan nila. So, ganun po, mga kapatid sa pananampalataya. So, naway, maiksi lamang yun, ngunit, naway, kapulutan natin ng aral yun, sapagkat, tulad po ng sinabi ko sa inyo, yung po, yung pinaka- mataas na antas ng bahagi ng pananampalatayang Islam. Wa akulu kau lihada wa astagfirullah li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At susunod, ang pag-usapan natin ay uh, patungkol sa alaqah bayna al islam wal-iman wal-ihsan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya'Allah.